at sa kabataan sa mga masunod na adlaw. Ako, ang depensa ko ay biblikal. Sa pag nagbasa ka mo ng Biblia, sa Genesis baga, sa ikatulo na adlaw, binuhay kita sa mahal na Diyos. Ay, no, pag-uno pala yun. Ang ikatulo adlaw, naglikha siya sa puno, sa mga namumunga na puno, ng mga pagkaon para sa ato. Okay. So, parang may preparasyon ng mahal na Diyos. Sa ikaunong na adlaw, nilikha niya ang tao. So parang, nilikha niya ang tao na pinagdaba niya, kumbaga, likhaon ko muna ang mga pananom sa kabuludan para pag binuhay ka mo, may makakaon ka mo, mabubuhay ka mo habang panahon. Doon pa lang sa Genesis, wala pong nakabutang na permisyuhon nato ang kalikasan. Kaya dapat po, tutulan natin ang geothermal exploration din. Kasi, Biblia pa rin ho. Parang sa ngayon ho, ang mga politiko na hindi nakikisa sa amin, kung titingnan niyo po, para po tayo si Moises at si Parao, nagko-contest po tayo kung sino ang magaling, kung ang Diyos o ang masamang espiritu. Kung titingnan niyo po, nung nagkaroon ng blasting sa Mapaso, February 6, kasabay nito yung Negros Oriental earthquake. Nasimbag ang mahal na Diyos. Anong sabi sa balita? Bundok, nabiyak, tubig ang lumabas. Sa Exodus na ang hinimo ni Moises. Nabiyak ang dagat, nahati, lumabas ang lupa para sa kaligtasan sa ato. Intiro na tao sa kabilang sa mundo. Hanggang yadi kita niyan. So ipatagos po nato. So tingnan niyo na lang po yung kabataan. Sila sa kanilang paglaki. Sila sa ang kabataan sa mga susunod na henerasyon. So yun lang po. Kung babasahin natin ang Biblia at iudok nato sa buot nato, aram mo, wala, di sir magana sa ato. Diri yung matadagos. So mga kita, sarabay-sabay kita yung tiro mga radye. Itaimtim nato, i-absorb ko na nasa Biblia. Then, panalo po tayo, walang geothermal exploration sa Mount Bulusan. Yun lang po tayo, magkaisa tayo, mahal natin ang bawat isa para sa Diyos po ito. Iregalo nato sa Diyos ang nilikha niya. Maraming po salamat. Okay, simulan natin yung rakrakan. Pero bago yan,